daming nakikialam. We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a heart of gold. So let's step it up. Today, we will disassemble our furniture para mas madali ang pag-move namin. Hey everyone! Welcome back to another episode of our Moving Diaries. And tuloy-tuloy pa rin po ang aming pag-upload sa aming pagdo-document ng pag-move namin. By the way, in this vlog, parang siyang sporadic ng mga clips. So, probably on the last vlog, you've seen already some stuff that we just found during this vlog. So, yung iba, ngayon pa lang na vlog ninyo makikita na nahukay namin. Nahukay talaga. From mga under the beds, mga under the furniture. And nakita nyo na from the last vlog that we already decluttered those. So, yung mga clips are from different days. Hindi kami tuloy-tuloy na nakapag-disassemble ng mga furniture namin dahil kailangan pa namin yung iba. And some days, hindi na talaga namin kaya din na ituloy yung gawain. And some days, wala rin talaga kaming time to ituloy. So, welcome to another episode of our Moving Diaries. I hope hindi kayo ma-confuse. Nagsimula na si Daddy sa spare bedroom and ang dami pa lang laman nito sa ilalim. Ayun na yung mattress namin. And then, itong mga laman dito sa ilalim, that wall decor will go na rin. We will donate that. But I'm gonna keep that one over there. Yung mga tornilyo ay dyan niya dinidikit. So, para hindi na mawala. Bahala na siya dyan. Kung ako yan, i-ziplock ko. Pero siya, dinidikit na niya dyan para kung saang part yung tinanggal niya, dun niya rin ibabalik. So, this TV guys is yung 65 inches namin na nasira ni Michi. Ayaw na namin ayusin. So, tatapon na rin to ni Daddy. Kasi nga, tatry pa sana namin ayusin but we don't have the time and we don't have the resources anymore. So, kasi baka mamaya bumili kami ng parts, di lang din naman namin maayos. Sayang lang yung effort and yung pera. So nga sistad naman ni Daddy, mas madami namang gulo. Oh, you hold this, abaning-ning. Stay with mommy. Ang daming nakikialam. Amaga. Oh! Hello? Yung telephone. Oh. Amaga. Say mama, mama, mama. What? Amaga. Amaga? Mama. Sarili ka lang. Ano daw masasabi mo? Ini-interview ka eh. Ika naman nasabi. Here. Hello? Hello? Nilalagay mo siya sa set. Ito namang ano? Baliktad. Ay, baliktad. Nagmerienda na naman. Grabe. Kumain lang nung pagdating natin. Ilang minuto pala. Ay, bisinti ko ka talaga. Bisinti ang clan. Bisinti. Bisinti. Ayan. Ikakarton na rin namin tong TV na to. Para malagay na siya sa garage.
break muna from empake. Magkakape muna dyan sa SB19. Jesus, yung maningning namin may backpack na. Ang laman yan, si Pickup tsaka Skyflakes. Para kung naglalakad sa kabukiran na madami dami. Hindi lang kasi natin nahulit ng American Spirit na kayo lapit ng mga ito kasi working kami ng dami. Skyflakes. Walking na naman ang madam. Everyday na nag-walking yan. May backpack pa. Go, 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 go. Ongoing naman ang pagbabaklas po ng bed namin. Parang ilang weeks po yan na nasabi na magbabaklas na po. Pero ngayon lang nagawa. Kaya mo yan, Daddy. Kaya mo lang yan, Daddy. Kaya mo lang yan, Tito. Hala, baka may lock pa. Tanggalin mo kaya muna kasi yung ibang part niya. Yan na yung mga night shift. Baba. Come here. Baba. Come here, Mishi. Go help Daddy. Go help Daddy. Hold mo na to. Night shift ka din eh. Di ba hold mo to? Start na ng shift nyo? Anong oras start ng shift nyo? Alas 10? Oh, hold mo na doon. Oh, go to Daddy na. Hold mo na. Go. Hold. Hold. Yan. Daddy's gonna teach you. Press. Wow. Good job, Mishi. Press. Yay! Galing-galing! Wow! Good job! Oh, gumano. taga-tanggal din ang tornilya. Oh, your turn. Go, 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 go. Go, it's your turn. Nagtampo na. 3 states na yung puntahan ng bed na ito. From Iowa to South Dakota to Georgia. Oh, lagay mo. Papindot mo na kasi, Daddy. Alam mo na yun ang gusto niya eh. Wow! Good helping! Yay. Good helping, Mishi. Square. My name is Square. My name is Square. Pwede naman kasing... Ay! Oh no! It's paano to paluklukan? Sige pa. It's already getting tangled. Ay, ganun pala yun. I-roll pa yung minsan na kasi. What do you mean? Kasi hindi yan kakasya. Hindi siya Ay! It's now broken. So what am I gonna do? Put it under? Yeah. Under. Oh, you get it na. Kumala. Kung sa Pilipinas lang kasi sana to yung straw lang eh. Ba't kasi wala silang bentang ganun dito? Hay! Bakit may pati martelyo? Ay, sus, nag-heavy ba yan? Yeah. What are you saying? Ay, nakando. Happy birthday, Mishi! Happy birthday, Mishi! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mishi! Blow the candle! Blow the candle! Your turn! Hininga naman yun, anak ko. Wala sa kain ng cake mo pag gano'n. I wanna laugh out loud, talk a little deeper, kiss a little harder. I wanna laugh out loud, talk a little deeper, kiss a little harder, love a little louder, love a little louder. We went to a small bar with neon lights, talked about everything that was on our mind. Talking to you gave me butterflies, and you took my hand, said let's lay down. Don't wanna be shy, I will let my guard down.
You might be wondering bakit hindi na lang namin ibenta yung mga bed namin, ang babalki, lalo na yung king size namin, pati yung mattress namin. Lalo na the king size mattress, meron pa siyang, ano bang tawag doon? Hybrid siya. So, meron siyang spring tsaka memory foam siya. Yung queen size namin, memory foam lang yun. So, madali lang siya. Sobrang liit lang niya kapag napack na talaga namin. Ang mga options lang namin kasi for this particular furniture ay to sell or to put it in the trash. And kapag ito trash namin siya, magbabayad kami kasi bulky siya. And then, kapag ibebenta naman namin siya, medyo mahirap siyang ibenta kasi number one, bulky. Kahit afford ng mga buyer, kung wala naman silang sasakyan to pick up the bed and the mattress, ay hindi rin lang nila makukuha. So, mas mahirap siyang ibenta. And ayaw naman namin na to go on our way na kami pa yung magde-deliver. Sobrang mahassle na yun kapag ganon. And then, another reason is, mas mahirap ibenta ang mga fabric. So, for example, like couch, bed, headboard na yung mga fabric ang ganito niya, tapos yung bed, mas mahirap silang ibenta kasi it catches sweat, it catches amoy, yung mga ganyan. So, yun, mas mahirap siyang ibenta. And for us as well, ayoko rin bumili ng mga second hand na may fabric like the couch. Kung maaari, ayoko ng couch na second hand. Kasi nga, hindi mo alam kung may pet, may bata, yung mga tapos may amoy, ganyan. Medyo mahirap siyang linisin. Unless bumili ka pa ng pang-vacuum mo na yung may patubig, may pa-steam, tapos bumili ka ng ozone generator mo. Yun siguro talagang matatanggal na yung amoy. Lalong-lalo na sa bed, you don't know what kind of fluids yung mga pumunta dyan. That's why ayaw din namin bumili ng mga pre-loved na mga ganong bagay. And ayaw na namin bumili ng ganong presyo na naman. Kasi when we bought those, medyo mura pa eh. Parang yung queen size namin noon, wala pa yatang $200 or 200 something lang. Ngayon, hindi mo na siya mabibili ng ganun kamura. Dahil mapapaliit naman namin sila kapag na-disassemble na and kapag na-vacuum pack na namin. Mas maigi na dalhin na lang namin sila kaysa sa ibenta or i-dispose na either way ay mahassle at magbabayad pa kami or kami pa yung gagastos. So, better na lang na dalhin na lang namin. Ni Daddy! Nang gulo-gulo na naman! Picture ka ni Mami! Mishi Beng! Ay na. Wow! Talaga to. Kukulik ako ng mga basura. Ng mga itatapon. May mga pwede pang itapon dyan. Ito, kikip pa ba natin to? One more time. Wow. Mommy's turn. Your turn. So you're still gonna play with that? Hindi pa natin itatapon yun. Ay, napakagulo. Hey guys, update. It's the next day na po. Last night, hindi ko natapos tong room na to because we were so tired already. Nung patulog na si Mishi at si Daddy, pati ako ay inantok na ako. I just finished a little bit of my editing and then natulog na rin ako. So ngayon, itutuloy natin to while our Mishi is asleep and si Daddy is also out and about. In charge siya ngayon sa mga sasakyan namin. So, let's tackle this room and hopefully I'll be able to pack the small stuff. Yung mga maliliit kasing bagay talaga yung pinakaayaw kong i-impack eh. So, I have my garbage bag here already. Ayan. Para mga itatapon, ay itatapon ko na. Let's do this. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door locked. They're like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love. You could be the one I trust. All the second chances, they are nothing for us.
actually not done na empty na, but the closet is already empty. Ang nandiyon na lang ay hangers. So, my plan is pagsama-samahin lahat ng hangers and then sa iisang lagayan lang sila. Then, I still need to wash this para malinis. Okay na tayo here. Alright. So, napakadaming hangers ni Mishi dito, guys. As in. Parang mas madami pa siyang hangers kaysa sa amin. Like, so, ang gagawin ko ay, pagsama-samahin ko na lang siguro, siguro 10 each bundle. Kasi doon naman sa lilipatan namin ay meron talagang closet si Mishi. So, she will probably be able to use this. At saka mas malalaki na kasi yung mga damit niya ngayon. So, siguro mas okay na i-hanger ko. Alright guys, so, natapos na yung aking labahan na yung mga galing dito sa room. So, what I'm gonna do is vacuum seal this. And ito rin sana, gusto ko sana na ma-vacuum seal siya, pero dito pa rin siya, ilalagay. Basta ma-vacuum seal yan, yun ang importante because we need to save space. Kasi parang, ano ba yan? Parang ang dami naming gamit na hindi ata namin nadadala. Ooh, I think this one's gonna work. For this one, no? Gusto ko kasi itong bag na ito, kasi ito yung very, siya nakakapag i-store. Pero naisip ko, parang mas maganda na dyan sa vacuum bag naman. Dahil may vacuum bag naman, dyan na lang namin i-store. Hindi na to kailangan siguro. Good kaganda lang kasi nito is may zipper siya. Actually, hindi kami gumagamit na ng comforter. Pero kapag may mga bisita kasi sila, mama ko, mas gusto nila ng ganito. Comforter. Yan. Dito ka sa piling ko. Oh, dito ka lang, dito ka lang. Ganun naman ng ganun, kembot ng kembot, kembot ng kembot. This is what I'm saying, why I prefer to work here na mag-isa while she's asleep. Kasi, ang hirap kumilos sis kapag may assistant ka na sunod ng sunod. Okay, your turn. Put it here. Here, here. Wow! Good closing! Thank you! Alam mo na talaga. Good memory, Mishi Bing. Oh, here. Your turn. Here, here, here. Come on. Come on. Do it. You can do it. Good closing. Good job. How about we wipe your mouth? Good job, Baning. Good helping. Good helping. Now it can fit too. Will it fit though? Oh. Wow. Wait, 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 wait. See? It's nice. At least hindi rin mabubutas. Now, let's wait for the other comforter to dry and then let's put it here. Hindi na kami natatapos. Ang dami pa rin gagawin. Wala na tayong ganyan kalaki. Sana magkasya yung comforter na to. Parang twin lang naman to ng comforter. May bag kasi to dati pero syempre sa kaka-move namin, natapon na din. May bata pong nagngangat-ngat ng carrots. Sige. Yan ang teether niya. Carrots. Carrots ang teether. Yummy? Your turn. Your turn. Yung carrots sa unag niya. Your turn. Missy's turn. Your turn. Yummy, di ba? Dito na. Here. Your turn. Good job. Good helping. Oh, excuse mommy. Move away, move away. Let's put it here. Welcome. Welcome.
Kasha, imagine that. Pwede pa dito, oh. Mga marol na na gamit. Samantalang kapag hindi siya naka-vacuum, yung comforter lang talaga ang kasha. Ayan, so I think I'm gonna end this vlog na. I think this is already too long. So, para naman hindi masyadong nakaka-boring. Ang daming ganap, ang daming nangyari sa araw na ito. So, yun lamang po. Thank you so much everyone for watching. I hope na kapag na-upload na itong video na to ay hindi na kami ganun ka-busy para makapag-upload ako ng mas maayos. And probably next week, well, you will not know kasi next week naman is hindi nyo pa alam nga na mag-move kami actually. Baka hindi ako makapag-upload because our drive will be for 3 days. So, mukhang malabo na makapag-upload ako. But we will see. But thank you so much everyone. Thank you for all the well wishes. Thank you for all the messages. Thank you for all the support. Thank you, thank you, thank you. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload the video here on this channel. And of course, kung hindi nyo pa ako na-follow sa Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! We can do better. We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a heart.